Dragons. Uwi na. Hintay ng bus. Iwan kung anong oras kami dadaanan. Yun, kasama namin. May pusa. Sadik, sadik, sadik. Ayun, mayroon pa. Mayroon pa pala doon. Ayun o. Ayun o. Dalawa sila. Lapitan natin.
Kilala from Bangladesh, Mr. Shalom. Mr. Arif Rahman. Say hi to my vlog. Ayo. Ayo. Kuning. Lalanggam ka na dyan ah. Oh. Tamo? Wala pa yung bus namin. Yan lang. Ayan lang ulit. Bye. Yun. Kain siya, nakain. Yun po yung isa. Nakain din. Kain ng tinapay. Yun. Sensya na, walang tubig ha. Wala kayong tubig ha. Ba, ubos na? Siya, bigyan natin ulit. Ha. Yan. Uy, tinapay ko, nahalaglag. Sige, kain. Isa. Bigyan pa natin yung isa. Kain. Mahina ka sa tinapay. Talo ka nitong isa, oh. Naubos na yung binigay kong una. Wala pa yung bus namin, ah. Yan. Ang aming kumpanyang mahaba. Oh. Ayan. Yun. At ito ang aming mga kasama, si Shalom, si Arif, at si Mr. Masri, ni Mr. Fuad, si Tahir, si Rune, sino yung isa? Oh, sino pa ba yun? Ayun pa, sa dulo. Ubus na mo, Ning. Ubusin mo. Oh, kaway mo na. Kaway. Isa. Ay, ayaw na. Kain. Kuning. Tumak. Dapat harap mo yung ano. Ben, i-rotate mo yung... Kuning. Meow, meow, meow. Meow, meow, meow. Meow, meow, meow. Takot. May social distancing kami ha. Oh. Distancing. Social distancing. Oh. Diba? Thank you. Social distancing. Ang tagal ng bus. Mamaya pa yun. Babalikan pa pagkahatid ng mga nauna. So mamaya na lang ulit pagdating sa bahay. Sige na, babay muna mga ka-Uragon.